Hello guys, tingnan ninyo yung mga tindahan o sirado. Ayong magtinda ng gulay ang nakabukas. Ayan. Hilahin mo nga patuloy ate. Hilahin mo yan te. Hilahin mo kasi araw. Dito? Tuyo o. May okra na to dyan. Ayan. May laban, no? Ha? Nasaan? Ay, wala. Ang liit-liit. Wala na eh. Hindi siguro ni pwede. Ha? Hindi pwede. Pwede yan. Maghanap lang ko doon. Ha? Hanap lang ko doon. Wala, may tulog na. Oh. Kanang may laman-laman. Ano naman? Tuyasok. Bakit tuyasok? Wala nang iba. Sarap po siguro to. Ito na lang. Ang haba. Akin yung nandyan lahat. 70. Oh, si Seven. Munggo pa. Basta munggo ka. Tsaka, yun, akin na lang yun. Yeah. Kulang pa rin. Ay, lahat naman naman. Kaya naman pala. Kaya ang ano, 50 kilos lang. Akala nila. Naku, kulang pa rin akong dala. Nasa 380 lang. Hello guys, tapos na kong bili. Wadto na po ko sa unahan. Unya, mabili na po ko ng tomato sauce kay mag-spaghetti ako.